kontra mo. Di ba porket may alak, may balak? Di ba pwedeng may alak dahil may pusong nawasak? Pain. Mic drop. For now the day bleeds into nightfall. You're not here to get me through it all. Let my Imagine nyo, yung crush mo, crush ka din. Yung mahal mo, mahal ka din. Anong ending nun? Imagination lang din. Oh she, mic drop. Binag mo ang lahat, pati ang aking mundo. Pagod ka na? Lahat naman tayo napapagod eh. Ang pagkakaibahan lang natin, ako, nagpapahinga. Ikaw, naghahanap ng iba. Oh she. Mic drop! So there you go. I never found the words to say I'm sorry, but I'm scared to be alone. Steady calling my phone. And I told you before that it's over. Leave me alone. Hoy tol, o ano yon? Napakadaya na mundo no? Kung sino pa yung taong mahal na mahal mo, siya pa rin pala yung taong wawasak at dudurog ng puso mo. Oh she. but I just Mic drop. wanna stay. My friend said, I know you love her, but it's over, mate. Ang daya ng mundo tol. Bakit tol? Minsan na nga ako magmahal sa maling tao pa. Oh she. Mic drop. Lalakbayin ang mundo, kahit ako mag-isa. Gagawin ko ang gusto, kahit magalit ka pa. Hindi na madadala sa sinasabi nila. Tol, o tol. Ba't parang nasaktan ka? Oo tol, nasaktan ako. Ba't parang hindi lata? Di ko na lang pinapahalata tol, kasi sa sobrang sakit, ini-enjoy ko na lang. Oh she, mic drop.